Ngayong araw po ay lulutuin natin ang ginger chicken adobo. Yan po ang lahat ng kakailanganin. So, ang unang step po ay paggigisa. So, first, gagamit tayo ng cooking oil. First is onion. Next, let's put our garlic. Kalahati lang po. Para lang po for the purpose of pagigisa. Then chicken. Ang gagamitin ko po sa adobong ito ay yung ating chicken drumettes. A few pieces of chicken drumettes. Perhaps this is about half a kilo of chicken drumettes. So habang ginigisa po ay halu-haluin natin para hindi po masunog ang ilalim. So para po matanggal ang lansa ng chicken, lagyan po natin siya ng konting black pepper, ground black pepper. Then a few pinch of salt. Yan, haluin po siya natin siya habang ginigisa. So from time to time, haluin natin. So ang tawag po sa process na ito ay pagsasangkot siya. It's just like cooking the chicken by its own oil. So niluluto ko siya sa sariling mantika. So sa proseso pong ito ay sasabay natin ang laurel. So ang aroma po ng laurel na ito ay makakatulong po sa pagtanggal ng lansa ng ating chicken. Next is our soy sauce. About 2 tablespoons of soy sauce. Haluin natin. Put some water. So we are now preparing para makuluan natin siya. Let's stir from time to time.
water again. We are actually preparing for letting it boil using the pressure cooker. So by using the strainer, so tanggalin po natin yung mga bula. Next is sugar. So hindi ko po nilahat ang sugar. Base po yan sa ating pakiramdam. So mamaya po malalaman natin if we really need to put the entire sugar. So yan po, sinalin ko na po yung garlic na natira. Next is black peppercorn. Next is vinegar, about 1/2 cup. Kapag sinalin po natin yung vinegar, huwag po natin siya haluin. So takpan po ang pressure cooker. And set natin para sa pagpapakulo nito using the pressure cooker. So depending on the type of pressure cooker, maaari natin pakuluan ito within 10 to 15 minutes. So, yan po, sinalin ko na po ang ginger. Next is our potato. Diced in medium sizes. So, ikalat po natin siya para maging even ang kanyang paglambot. Ngayon po ang ating taste test.
Tingnan natin kung tama na po ang lasa niya. Okay na po. Hindi na po kailangan ng sugar. Let it simmer. Ngayon po ay pwede na nating testingin yung ating patatas kung malambot na siya by using toothpick. Okay na po, malambot na siya. So, ang huli po natin ilalagay ang ating chicken liver. Although this is optional, yung iba po ay ayaw nila ng lagyan ng chicken liver o hindi sila kumakain ng liver. Pero para sa akin po, ako'y gumagamit ng liver. Ito po ay pampadagdag sarap din sa ating chicken adobo. Okay, takpan natin. Let it simmer para maluto po yung ating chicken liver. Let's test if the liver is already cooked. Making sure na wala pong blood na lumalabas para ma-ensure natin na luto na siya. Okay na po. Luto na. And lastly, atin pong ilalagay ang ating fish sauce or patis. About 1 tablespoon po ng patis or as you desired. Ito po ang panghuli natin nilalagay sa ibabaw. Takpan po natin. Let it simmer for a while. At ngayon po ay okay na siya. Yan po, luto na ang ating ginger chicken adobo. Sarap nito.